Tatlong commercial stall sa Calapan City Oriental, Mindoro nasunog. Tutukan yan sa report ni Denise Abante ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Nilamon ng naglalagablab na apoy ang tatlong commercial stall sa Barangay Lalud, Calapan City Oriental, Mindoro. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire, sinabi ng may-ari ng tindahan ng gulong na may matagal nang may problema ang wiring nila sa tindahan. May nag-i-spark po doon na wire noon pa. So ngayon po is still under investigation. So in the process of determining pa po kami ng cause and origin po ng fire. Ayon sa BFP, dahil sa lakas ng hangin, lumaki ang apoy at nadamay ang isang machine shop at tindahan ng seafood na kalapit lang ng establishmento. Walang naiulat na nasugatan sa nangyaring sunog. Dahil po yung ating involved material sa fire scene is gulong, medyo natagalan po yung ating fire operation. Patuloy naman ang pagpapaalala ng mga otoridad sa mga residente na maging maingat lalo na at papalapit na ang panahon ng tag-init. At kung sakali raw na makakita ng sunog o makaranas nito, ay itawag agad sa istasyon ng bumbero bago kumuha ng video. Kasi po ang mabilis na responde ng mga bombero, yun po ay nakadepende sa mabilis na pagtawag. Kung kami po ay may responsibilidad na pumatay ng apoy, yun pong ating kababayan, may responsibilidad po tayo na tumawag. Tawag po muna bago video. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Denise Abante, nagbabalita para sa GMA Integrated News.